Hello guys, me again. We are here at Tsedi. We will go up there to check the place. Kay dito ito famous ito sa internet now. Makosa work sa Salang Pharmacy City, Esting, si Yang Yang og si Guapa. Christine, kasama ko pa siya sa kagwapa, Minmin. Magagwapa ba na yung cellphone di ay? Okay, we are waiting for my colleagues na si Kuan, si Andren, yung reliever pharmacist ko nung nagpunta ako sa Belgium. So, isama namin siya dito sa aming lakwatsa today. Kasi ito lang yung time na makagala kami ng kasama. Kasama sila ba? Agoy, musakadas the owner going up there. No mask, no entry. Nagdabak ako sa maskara. Andada-daday ko. Observe 1 meter social distancing, foot bath, and hand sanitizer. Oh, hello Andre. Oh, siya yung ko. Uli-uli na ito yung kauban. Ay, ko nakagihatod. Sige. Unsa mga ito na pagkurutas katong nindot nga lugar sa lang Minmin. Kuyog ka. Sige, kung mga daga, ba ito puro. Uy, buing. Oh, sige na, manaka na mi. Kaya niabot ka mong ipaabot ka naka-yellow. Oh. Kana ang mga gwapa diri sa Mabini. Manaka mo explore mi diri dito sa aming place to visit here in Mabini, Tsedi. Unsa may kuna na meaning anang T is Tintin Kristen. Okay guys, I'll see you later. Sa taas na po kami magtuloy. Aakyat ka dito guys, pero yata pag iyan mo lang yung sasakyan mo doon mo lang sa baba. Dito na po kami. Welcome Tsedi. Okay, hangat man. This is the first stopover. That's under the mountain there, kan bukid. Magpapusil sa isa mong agtang diri guys. So huwat sa lang kariyo, mag-vlog ra ko dito sa ibabaw. O isuwat mo mga ngan ma'am ha, kay arong ipapriso mi di mi kabayad sa entrance. Hala. O sige, nindot. Kaya ganan ko sila nag-smiley Nindot ang view diri guys kung sunset, pero wala mi time na maari kung sunset. Kasi noon time kami nagpunta dito, may iba pa kaming destination after here. Okay, lista di book guys para mag-trace namin yung kinsay way uyab ug way uyab diri guys. So ito ang contract tracing kung kinsinong way walang uyab, tagaan mi ni ma'am. Singani mo ma'am. Welcome to my channel, ma'am. Boholana Explorer, RPH. It's a nice view here, guys. So relaxing place. First time for me to stay here, pero nadaanan ko na tong lugar na to dati pa. Mana, number 1 si Tsedi ha. Pila entrance day? Pila taga-buok day? Na po kami guys, dito kami dadaan muna before kami doon sa bridge. So welcome to Tsedi. I don't know the name, the acronyms of that name. I will ask around. So yung entrance dito guys is 20 pesos only, very affordable. So sabi nila dito daw ito yung building ay may karaoke. So kung mga singer kayo, punta kayo dito at mag-video key. Wow, nice place guys. Pero karon tuigan ako no. Karon na katuig ka kaslon men? Karon na katuig ka kaslon? Oh, dira mga taga Mabining mga gwapa nanuroy na mi diri. Wala na may mga tao diri mga naa sa lagi organized po diri. Hi ma'am. Manuroy ang mga taga kuan ma'am, taga Kantuslok. Kantuslok. Wow, kada lang gibig apan mo suro na kaslon. Oh, siyempre. Hasahay magbana among ila-ilahon. Aslon. Ay, ikaw mo na sir. Niyari ko kay nag-vlog ba ako? Kaya na may mga vlogger din yung mga... Vlogger din mo? Oh, ako, vlogger. Oh, kaya akong ipag-tour na yung mga kauban sa una sa work. Ding, ikaw mo ko ano mo. Sir, kisa ba imong kaslon? Ganun ka magbana? Ikaw, sir? Dara di ay, sorry. Ikaw, sir. Photographer da ini. Oh, sige, shout out sa akong channel, Boholana Explorer.
Nakita mo na, ma'am? Shout out, ma'am. Hi, sir. Congrats sa inyong wedding, sir. Wow, kagwapa ni ma'am. Na Explorer? Yes. Ito, mo ni Dora Explorer. Oo. Kanwe, classmate ming Dora Explorer. Di sa iming eskwelahan. Ha? Ayang. Sorry, ma'am. Oh. Asang map di ay. Sige, ano sa midiri ha? Congrats sa inyong kasal pohon. God bless. Make more babies. Ako ninang. Sure, ma'am. Ay, name ra na, ma'am. Name ra. Kauban na po mag-eskwelahan. Ha? Sana ako ka Dr. Salang nag-work unja taga Valencia ko. O niya na po ubay nagpudyo. Oh, mo na mga gwapo na mga kauban. Ari sabi salamat ha. Tanawa na sa kong vlog. Ito na yung mga face dito. Hala ka, very nice place here, guys. Gwapa ka nun na yan, sir. Hala, very nice lagi. Oy, so relaxing. Wow, I like it. Sige, pusing pa more. Okay na, pusing. Mag-vlog. Sa ako niya na ako mag-picture. Wow, it's beautiful. Sige, min. Yang. Photographer ni Tintin. Okay na, Andren. Imuhan na sa lakot, ha? Solo. Wow. Very nice. Unya na ako magpa-picture. Mawari sa kuderi. Tanaw sa kuderi. Wow. They have a small restaurant. Oh, it's nice. Nindot imong lugar, ma'am. Oy, very nice. First time ko din ng are, ma'am, pero nagsina ko glabay. Mo ari ako sa ubo sa una, ko lami man sa suruyan. Ay, ma'am. Sige, salamat, ma'am. Ang isuroy na mga kauban, ma'am, kay nagday o pag-uban. Wow, it's very nice. Nindot. Oy, maka-relax magdako sa bana de are. Are may mag-date-date. Pwede dito mag-cook dire, ma'am. Ang mga salang ladies dera nagpictorial na. Sige. 2, 3. Okay, ikaw Ate Jol. Ay, sige ra. Hello guys, welcome to my channel. Pasensya na po na na-mute yung ano ko dito, yung voice ko kasi nakalagay kasi yung headset ko sa camera. So I said na welcome to Tsedi, Highlands and Bayview Park. Kasama ko ang mga dating katrabaho ko sa butika. Tapos sabi ko, mahangin dito, very fresh, airy, at saka nice to relax, at saka nice ang view, mahangin, basta relaxing siya, kaso malayo lang sa Tagbilaran. At saka sinabi ko dito na kapag punta kayo from Tagbilaran, it will take you around 2 hours or 2.5 hours.
relaxing here, guys. May nagpipictorial pa dito ng wedding, prenup photos. So, akit na po ako dito, guys. This is the last bridge. Bridge of Terabita, Charot. It's nice. Airy. Nakatatapos lang po ng mga tao dito na nagpictorial sa kanilang kasal. Naman ako, guys, na-mute ko naman yung cellphone ko. So, nag-akyat kami dito before going back to before going to another destination. Sabi ko ng mga kaibigan ko na akyat na tayo dito at saka doon na kami kumain sa bahay ng aming kasama sa work. Nagbili lang kami ng mga pagkain, inumin at iba pa para ready na sa aming boating. So guys, uwi na po kami. We had a lot of fun there. We have a lot of pictures and videos, but konti lang yung nilagay ko. Ang aming next destination ay kumain muna kami ng lunch. Bumili lang kami ng pagkain doon sa market at saka proceed kami doon sa sandbar ng Mabini. Hindi yung isang maliit lang yung sandbar na pupuntahan namin. We will see kung anong makita namin doon. Magtitake kami ng boat sa isa naming kaibigan na may pump boat na gagamitin namin. Binigyan ko lang siya ng konting panggasolina para hindi naman malulugi si kuya. Hello sa mga magandang dilag dito at saka sungpugi na cameraman sa wedding prenup pictorials kanina. Pasensya na po na-mute ko yung yung microphone ko. So dito kami dadaan, guys, sa isang exit para makita namin yung isang view doon or daanan kung anong forma. So instead na dumaan kami sa dinadaanan namin kaninang umaga, so doon kami sa isang hagdanan bababa. Ay, nakakalungkot naman yung headset ko. Nalagay ko naman sa kasi ginagamit ko yung ginagamit ko yung monopod, tapos nilagay ko yung yung wire headset para diretso na ako mag-video. Ay, nakalimutan ko pala na yung wire nakasaksak, wala talagang voices na marinig. So, I'll show you around here, guys, the view of Tsedi. So, if you come and visit here, the entrance is only 20 pesos. There is a restaurant there. You can order food. But sabi ng mga kasamahan ko, nahihiya daw sila kumain ng mahal na pagkain. Mag-order sana ako dun. But sabi nila parang nahiya kasi madami daw kami. So bumili lang ako dun sa market ng pagkain at saka mga drinks. At doon kami kumain sa bahay ng mama nila. Pasensya na po, my beautiful ex-colleagues na na-mute ko yung aking headset sa camera. Thanks to Christine, Yang, Minmin, Andren, and Easter, Isting sa pagsama sa akin kanina.